Ay, bakit walang ano? Ba't walang ads? Yaw? Live streaming can be tricky, and sometimes trying to find the right software to make your streams look really professional can be a real chore. The thing I like about StreamYard is that the user interface is really simple to understand and can give you a professional look without a whole lot of trying to figure out what you're supposed to be doing next. Dang, dang, dang. Tarararang, tarararang, dang, dang, dang. Yan, so type palista na po sa lahat ng gustong sumali. And nang tayo makapagsimula na po sa ating dikitan. Darna, mega loud shower out. Ayan. Noted na po, Lazy Gomes. Lazy Gomes. Alam tuloy kung nasan yung aking ano. Tinapa. Good afternoon. Mega loud shower out. Okay, nakalista na po, Lazy Gone.
love. Bulabugin ng GC. Full memory na naman phone ko. Ano ka, bebe? Ilipat mo sa SD card yung mga videos or files mo doon galing sa phone memories mo. Doon mo ilagay sa SD card mo. Ilipat mo lang siya. Ganyan ginawa ko laging napupull kaagad. Naglalag saka na ano yung aking cellphone. Kaya ang ginawa ko, nilipat ko. Nag-free space ako. Kain tayo. Kain tayo habang nag-aantay tayo ng mga kasama nyo. Dinig po ba ako? Mangga. Hi Joshua Abalorio. Mega loud. Shower out. Thank you. Ayan, Bebe Loves Alger, lista na yan. Alger, Javier. Yan, so, kain muna tayo habang nag-aantay ng mga gustong sumali.
Type palista lang po. Like and share muna tayo. Like and share. Nakasub nga ako sa'yo. Nagulat ako. Bakit nakasub ako dito? Hindi ko yata. Ngayon ko lang to nakita ah. Pero nakasubscribe pala ako sa'yo. Joshua. Saan kaya kita na ano? Saan kaya kita na kadikitan dati? Ayan o, nakasubscribe pala ako sa'yo. Bini-bining marikit na dalangin ko. Kain tayo. Habang nag-aantay tayo ng mga paparating nating mga kasamahan. Like and share muna tayo. Like and share ha. Baby Loves Alger, kain. Lazy Gomes, kain po. Sige, Baby Loves, patuloy lang kain po. Baby Loves, salamat po. Ano kinain nyo? Lunch na ba yun kaganina? Or I mean, ano ba? Ay, hapunan na pala, no? Hapunan na dyan. Anong ulam meron kayo? Sa aking mundo. Dan tamsak dikit sa'yo, Baby Loves. Ayan. Thank you, thank you, thank you sa patamsak. Tan tan taran. Like and share. Nasaan na yung mga kapatid nyo? Bulabugin. Bulabugin. Hi, Jenny Galigar! Hi, Baby Loves! Mag-lodge around. Ayan!
Hain, baby loves, then ulam ang kaharap ko, kanin kulang. Sige na, magtanim ka na ng palay para may kanin tayo. Puro ulam yung kaharap mo. Sarap pa naman ng mga ulam dyan. Manok, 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 lechon manok. Hindi siya nauubusan ng ulam eh. Mauubos lang ulam niya kung ubos na lahat na benta. Ako mangga ang ulam ko, mangga. Mangga tsaka kebab. Kabab at saka adobong puso ng manok. Inaadobo na lang ngayon ng mga puso, hindi na umiibig. Hindi na tumitibok ang puso, inaadobo na ngayon yung mga yan. Bakit kaya puro hugot yung post ni Bebe Loves Jenny ngayon? Bakit kaya? Bakit kaya? May jowa ka na, Bebe Loves? Hugot ka ng hugot eh. May jowa ka ba? Ayaw aminin ng aming anak. Amamin ka na. Amamin ka. Hay kabayo. Hi Mika Fernandez, McLeod Shroud. I miss you po. Sarap ng kain mo pero sexy pa rin. Tinitipid ang pagsubo. Paano kumain ng mga magaganda? Sige nga. Ito, bibigyan ko kayo ng tips. Paano kumain ang mga magaganda? Ganito kasi yon. Kailangan. Kuha ako ng aparatos ko. Ganito po yon. Tapos dapat nakatuwid yung likod. And then, ayan, kabab. And then, pares po ng prutas na mangga. Magkabilang kamay.
kailangan pagka, habang inunguya mo yung karne, kapag medyo makunat yung karne, parisan mo ng mangga o ano pa mang prutas dyan, mapapagana ka talaga sa pagkain. And then, syempre, may kasabay kang natural juice or juice na hindi masyadong concentrated. Like this, pomegranate. Ah! Kaartihan lang. Kahit konti lang yung kanin, mabubusog ka. Ay, kabayo! Bakit ko nila pagyana ba naman yan? Yuhu! Hip, hip, hooray! Wala akong nililigawan, pero may hugot-hugot ka laging nalalaman, ha? Good afternoon po sa lahat, sabi ni Lazy Dogs, aka Darna. Tayo palista na po, tayo pasali sa mga gustong sumali. Dali, kasi mabilis lang tayo. Di ako pwedeng magtagal. Maya-maya, nandito na yung mga kasamahan ko. Matutulog sila. Nawala ang bato ni Darna. Nalunok na. Ay, ayaw nilang sumali. Okay, so yung mga nakalista dito, Lizzie Gomes, Alger Javier, Jenny Galigar, and Mika Fernandez. Okay. Ayaw nilang sumali. Ayaw. Asa na kayo? Oh my God! Ay, kasi nga naman siguro ay nagsimba, no? Tama. Baka nga naman talaga nagsimba sila. Sana kaya yung mga ka-team ko. Ganinang umaga, wala ring nagparamdam. Ako po. Galaw kayo. Late ako kanina. Okay lang. Sino po ang may GCash, ang may laman ang GCash ngayon? Sino po sa inyo ang may laman ang GCash ngayon? Sino po ang may laman ang GCash ngayon? Yung makakapagpalipad po ngayon sa akin ng 50. Ikaw yung may laman. Payat-payat ko nabibilog, so yung makapagpalipad sa akin ng 50 pesos ngayon, GCash, dito sa live. Please? Sino po? Sino? Para lang po para ma-encode ni Lolo yung aking yung revenue.
nung nakaraan na ano. Kasi pag lang nagpalipad ngayon, ay matutulog-tulogan na lang yung ano ko, yung revenue ko. Ano, sino merong laman sa GCash ngayon? Ayun, si Baby Loves Alger. Pwede ka po bang magpalipad ngayon? Kahit 50 pesos po. Akong bahala. Paliparan mo lang po yung aking ano ngayon. Palipad ka lang ngayon and then ako nang bahala. Para makagalaw yung aking revenue na nakaraan pa na ano. Hi, Ate Celia. May galaw. Good afternoon. Ayun, 125 daw. Ako nang bahala. Para ma-accounted lang ni Lolo yung aking ano. Sana all nanalo. Sana all. Sana all. Na all. Kain. Di pa ako tapos. Tignan nyo yung lipstick ko. Kumain lang naman talaga kasi ako. Pero tignan nyo yung lipstick ko. Parang nilaplap na ng lalaki. Nagkalat na at nawala na. Sige, Baby Loves Alger, palipad ka po. Ako nang bahala kung ilan yung ano mo. Nakikita mo po yung dollar sign dyan sa akin. Sa live ko po, may nakikita kang dollar sign. I-click mo po yan and then sunod-sunod na po yung gagawin mo dyan. Pipili ka ng sticker or super chat. Super chat na lang. Hi, Ate Celia, kain tayo po. Adobong manok at manggang hinog. Aha! Sige. Pasa mo. Palipad ka lang. Ikaw bahala. Kung ilan dyan. Hi, Maribeth Legaspina. Mega loud shower out. Thank you for viewing and thank you for visiting. Yan, tayo palista sa lahat ng gustong sumali po ha. Sa mga gusto pong sumali. Ayan, paturo ka kay kuya mo, ay kay kapatid mo Jenny Galigar paano magpalipad daw. Antay palista sa lahat ng gustong sumali Mabilis lang po ako. Pag hindi po kayo nagmadali pong magpalista ay yun na nga, hindi tayo matatapos nito kaagad. Magwa one wave lang ako, hindi ako mag two waves. Para mabilis lang tayo. You know. Galing ni Baby Loves Darna, dali lang yun. Pindot lang dollars dito sa comment ni pagpipilian ka kung magkano ipapalipad mo yon. Ayun! Thank you, Ate Celia. Mega Lord Surat. Ako nang bahala dyan.
Pa-shout out po. Ay, ano, may bayad yung pa-shout out namin. 50 kada ulo. May bayad yung pa-shout out namin. 50 kada ulo. Charot-charot. Charot-charot lang. Mega love shout out Okay, wait. Mega love shout out Lilibet or Boda, Wilma Lim, Zalde Kamahan, and Judy Zobrado. Ayun. Thank you, Maribet Legastina Abolog. Tig 50 kada ulo ah. Saan ta dadaan? Bantayan nyo, baka lumayas. Baka tumakas. Si Ate Celia nga, oh, hindi pa yan. Hindi ko pa na-shoutout na mayos-ayos yan. May 50 na kagad. Sir, si Darna po yung may superpowers. Di ibon yun, ha? Ibong Darna talaga. Oh, Pinay version ni Supergirl, si Darna. Nax naman yan. Idol niyan si Marian Rivera. Wait lang. Nasaan na yung nagpa-shoutout? Tambangan nyo sa kanto. Singilin natin. Joke. Nawala na siya. Nawala na. After na shoutout. Wala kayo dyan. Bikini man. Bikini man. Uso pa rin ang bikini man. Hanggang ngayon, uso pa rin yan. Bikini man. Nako po. Ay, nako. Ayaw nilang magpalista. Bala nga kayo dyan. Sige na, mag-end na lang ako. Mag-end na lang ako. Ayaw nilang magpalista. Ayaw nilang sumali. Bala kayo dyan. Ay, wala. Wala. Tulog sila. Sige na, good night matutulog na ako. Tapos na ako kumain. Bye. Good night. Bukas nga pala ay Jenny Galigar, simulan na natin yung sa watch hour at saka sa saka sa likes and views. Walang gustong sumali. Sige. Wala. Madali akong kausap. Okay, wala na? Okay, tara na. Tara, uwi tayo. Ayan. So, bye everyone. Dahil ayaw nilang sumali at ayaw nilang magpalista, yung mga nakalista dito sa akin ay matik na meron silang mga reward from me. Ay, intayin ko daw yung palipad ni Mig Alger. Sige. Tinuturuan mo ba siya ngayon? Sige, antayin ko. Bago ako mag-end. Buti na lang na-cancel ako kaganina. Kaya nag-live ako ulit. Tapos wala pa rin pumasok.
Ayaw nilang makita kagandahan ko ba? Minsanan lang nagpapakita tong ganda ko. Baka magtago na naman ulit to. Hirapan kayong mahanap to. Ay, nakatulog na yata si Baby Loves Alger. Nasaan na kaya yun? Okay, hindi na ako maglalapag ah. Antayin ko na lang sa kay Alger. Tapos, aba. Tapos mag-end live ako at ako nang bahala sa inyo. Sa mga nagpalista, ako nang bahala. May reward yung mga yan. Pag konti, okay nga yun kasi hindi siya nalalagas. Like for example, yung participant, 3, 4, 5 lang. Tapos pinanood nila ng sakto or sinunod yung mechanics. Hindi nalalagas, promise. Na-observe ko yan. Pag marami, lalong lagas. Ay, ang tagal naman. Reklamador. Nakiusap lang, nagreklamo pa. Bakit doon sa sinalihan ko paluwal pa ako sa lagas? Ganon? Kasi baka hindi sinunod yung mechanics. Konti na nga lang kaya tapos hindi pa sinunod yung mechanics ng tugma. Tapos hindi pa pinanood yung video, biglang comment agad or biglang like and subscribe. Lagas talaga. Yung host naglalapag budol yata mga sumali. Yun lang. Naku, mag-iisang oras na ako dito, oh. Ala talaga sila, bala kayo dyan. Ano na, nakatulog yata si Baby Loves Alger. Jenny, gising pa ba yung Kuya Alger mo? Mukhang nakatulog siya. Thank you, Ate Celia, sa pagpapalipad. Ay, mag-off na nga ako eh. Kasi mag-isang oras na, oh. Diyan ka lang. Ayaw akong palisin. Hindi kasi ako pwedeng magtagal. Kasi maya meron ng uuwi. Galing sa trabaho at matutulog sila. Ganon. Alam nyo ah. Pag natulog sila, di ako pwedeng mag-ingay. Ganon. Alam nyo ah.
Inaantay ko lang talaga yung palipad ni Bebe Loves Alger. Sayang nga eh. Sayang, di sila pumasok. Naku. Nag-cut na ako, oh. Nasaan na kaya si Bebe Loves Alger? Yuhuu! Tulog ka na ba, Bebe Loves? Sumihilik ka na ba dyan? Yun! Very good. Okay. Ayan, thank you, Bebe Loves Alger, Javier, sa iyong palipad. Nako naman yan. Tignan natin kung okay pa yung kanyang pakpak ha. Baka hindi na makabalik yan. Anyway, thank you again everyone. And hanggang dito na lang po ang ating live for this afternoon at tomorrow again. Kita-kits po tayo and sana ay meron kayong mga kasama or invites na mga kaibigan para marami po tayo. And so, Bebe Loves Alger, ako nang bahala dyan. Nahirapan ka pero at first lang yan. So, by next time, hindi na mahirap yan. Okay? So, sa lahat po ng nakalista dito sa akin, Lizzie Gomes, Alger Javier, Jenny Galigar, ako nang bahala sa inyo. Mark my word. And later on my GC, I will update you guys kung ano ang ipamimigay kong reward. Ayan, so Ate Celia, I will be on my messenger and check it out. Bye-bye everyone. Mwah! Bye! Bye! Sana may mag-LS mamaya para maka-join ang mga palabas na sa trabaho. Lasing kasi yung iba. Lasing kasi yung ibang mga Bebe Loves ko ngayon. So, ayan. Bye-bye everyone and have a rest or, have a lovely afternoon ngayon dyan sa Pinas. And dito ay, gabi na ba dyan? Wait lang ah. Gabi na ba dyan? Ay, gabi na pala. So, ayan. Good evening na nga pala dyan sa inyo. And magluto na ng hapunan. Baka mamaya, pagdating ni Juwala Babs nyo, ni Mister, ni Commander, ni Sergeant, ni ano pa bang tawag nyo sa kanila. Baka magsombrero kayo ng ano niyan, magsombrero kayo ng kaldero niyan pag wala silang makain. Kaya magsaing na ha. Tapos maligo ka agad. Ayun. Maligo ka agad. Opo, nandito na po, Bebe Loves Alger. Thank you. And ayan, so bye-bye. Mwah! Kung di riyan tayo sa huli.